tabing tubig to. Nandito kami sa Nasugbu, paglagpas ng Cabyang Tunnel. Maganda nga dito. Ito yung viewing deck nila, kitang dagat. Buti pinayagan makapasok, makababa dito. Nice view. Meron pa pala ano sa baba. Balik na tayo sa taas. Baka pa tayong pupuntahan. Medyo mahirap ako. Sa gilid kasi ng bundok. Ganda rito, buti na lang pinababa tayo. Pangatlong beses na ako pumunta rito, pero ngayon lang ako nakababa rito. Kaya magandang experience. Good.